Hi guys! Welcome back. Nandito pa rin kami sa Shercon Resort. Ipapakita ko sa inyo yung bagong vlogging phone ko. Natanggap ko to nung Valentine's Day. Nag-iisip na ako doon kung yung camera ba. Itong camera na to. Ayan, papakita ko sa inyo. Kasi sakto lumabas siya. Tapos parang saktong-sakto pang regalo sa Valentine's Day. Kaya lang kasi mas okay sa akin kapag ka-phone. Kasi doon ko na rin siya ine-edit, ganyan. Sabi naman ni Bry, pwede naman daw na yung camera tapos yung SD card noon o kaya from computer dilipat yung laman sa cellphone para i-edit ka. So parang sabi ko, parang parang ang hassle. Kunwari yan, nasa labas kami, kumbaga hindi ko agad mai-edit. Ako kasi, ang ginagawa ko guys, kunwari, nasa isang lugar kami, kunwari, eto, yung vlog namin ngayon, ine-edit ko na yon para bago kami umuwi or alam mo yung pagka-uwi namin, ma-upload ko na siya agad. Kapag ka gano'n na kailangan mo pa ng computer para ilipat or kailangan mo pa ng computer para i-edit, medyo mahihirapan ako. Tapos yun, naghanap kami ng cellphone na maganda yung camera, maganda yung quality. Kasi itong ginagamit ko na itong S10e, magdadalawang taon na rin to sa akin. Kaya yun, sakto naman. Hindi ko naman to na-request kay Bry, pero kasi napag-uusapan na naming dalawa. So siguro, ito na yung pinakamagandang naisip niya na pwede niyang iregalo ng Valentine's Day. Ito na siya guys. Ayan siya, S21 5G. Yung pinakamataas yung S21 Ultra eh. Ang pinili ko yung Phantom Violet. Dito sa Philippines, dalawa lang yung available sa atin. Phantom Gray tsaka Phantom Violet. Sa ibang bansa, merong white at tsaka pink. Ayan. Meron pa siyang cover, pero ganyan siya. Metallic na violet. Tapos, rose gold, etong camera niya. Naka-order na kami sa Shopee ng casing neto, kaya lang hindi pa siya dumadating. Inaantay pa namin. Hi! Hindi nila alam nagwa-vlog ako. Tatlo yung cameras nito guys. Merong wide, telephoto, at saka yung isa ultra-wide. Huwag na tayo masyadong doon sa specs kasi medyo hindi ko rin naman alam yun. Hindi ko kabisado. Pero basta ang masasabi ko, sobrang ganda nito. Check natin guys yung camera. Ayan. Merong ditong single take. Meron nakalagay ditong 10S 10 seconds. Baka ito yung parang ano niya. Ano tawag doon? Timer. Ayan. Tapos, yung pinindot ko kanina yung settings. Merong filtered videos, speed effect clips, maraming pagpipilian. Hindi pa namin to gaanong na-explore. Tapos, ito yung photo. Sa size, pwede ka ring mamili. Tapos, ito yung unang camera. Pangalawa. Pangatlo. Punta naman tayo sa video. Sa video niya guys, ito nakikita nyo, FHD Auto. Ito yung ginagamit ko na pang vlog, pang film. Pero, meron pang ibang pagpipilian dito. Ito siguro sobrang taas nitong mga to. Tapos, ayan, kapag gusto mo ng merong filter, pwede ka ring mamili. Tapos, eto, nakikita nyo yung kamay na to. Ang maganda dito guys sa Samsung, kunwari yan, naka-photo, medyo malayo kayo or hindi nyo na timer, iganto mo lang yung kamay mo. Wait lang. Oh, 'di ba? Parang yun na yung pinaka-timer niya, yung pag ganun mo ng kamay, may command siya. Meron ding voice command, kunwari sabihin mo cheese or ano pa ba Daddy? Capture, mga ganun. Pero yun, ita-turn on mo pa yun. Dito, wait lang, tignan natin. Ba't parang naka-filter tayo doon, Dad? Shooting methods. Ito sa shooting methods, ayan o. Smile, cheese, capture, or shoot. O kaya pwede ka rin namang mag-record ng video. Basta sabihin mo ay record video. I-turn on natin. Sige, tignan natin ha. Smile! Hello! Meron din sa S10e guys. Pero hindi namin napansin, no Daddy? Pero meron din. Iba naman. Try natin cheese. Daddy, sali ka. Ay, hindi. Pinindot ko ulit. Cheese! Cheese! Ayaw. Cheese! Smile! Ayaw na din!
Smile! Ayun, Kavee, sama ka. Ikaw magsalita na. Sabihin mo, smile. Ayun, nagkuha na. Sabihin mo na, dali. Sa zoom niya, guys, hanggang ano to, times 12. Ayan. Anuhin natin muna. Yung normal, tapos, ayan yung normal, nakikita nyo. Hanggang, yan, 12 times. Tapos yung kanina, ito yun, director's view. Ayan. Pwede mong i-record yung sarili mo habang nire-record mo yung nasa harap mo. Nakita ko to dati kay Lloyd Cadena. Sobrang dami ko pang hindi na-explore dito, pero ang masasabi ko lang, sobrang linaw ng camera niya. Ang lakas din makababae ng kulay na to, violet at saka rose gold. Medyo mahal to guys, kasi itong gamit ko ngayon, yung S10e, nabili namin siya ng 39,990. Ano din to, installment, 24 months. Patapos na ako sa June. Tapos eto naman, 57,990. 2,416 and 25 centavos per month, 24 months din. Medyo mahal siya guys, pero kung huhulugan naman, yung uutay-utayin mo monthly, naka-installment, okay naman. Regalo to sa akin ni Bryann, pero syempre, 'di ba, mag-asawa kami rin dalawa ang magbabayad nito. 2,416 and 25 cents monthly to. Sabi nga ng ate ko, pwede naman daw na yung monthly na sinasahod namin sa YouTube. Kuha kami ng konti, tas yun, di ba? Kasi doon din naman namin to ginagamit. Hindi ko to ginagamit na pang Facebook or pang panood, pang play ng YouTube videos, hindi. Pang edit lang talaga, tsaka pang vlog, ganun lang. Pero yung presyo na yun guys, mas mura pa din kaysa bibili ka ng hiwalay na camera pati ng laptop or ng computer. Kaya yun, okay na to sa akin. Kasi dito ko na lahat ginagawa pagtitake ng videos, ng photos, tapos pag-e-edit, dito ko na rin siya ina-upload, direkta na siya. Kung gusto nyo makita guys kung maganda talaga yung quality ng video na to, panoorin nyo yung vlog next dito. Panoorin nyo yung Shercon Resort na vlog namin. That's all for today. Thank you for watching. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel namin, i-subscribe nyo na po kami, Team Casil Vlogs. I-like nyo na rin po ang Facebook page namin, Team Casil. Thank you for watching. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야